Salamat sa Diyos at magaling na po itong mga bata. Salamat sa inyong mga panalangin. Ayan, nagkakape na po sila. Mas maaga po silang nagising kaysa sa lola nila. Kasi siguro napagod itong matanda. Buong araw na nag-alaga dito sa kanila kasi kahapon wala kami. Nagtanim kami ng kamote. Ayan, salamat po Panginoong Diyos at sa inyong mga prayers. Salamat din po Diyos kasi itong aking manok magtatatlong taon na buhay pa. Yung iba nangamatay. Ayan. Sa pagbalik ko, bibili ako ng milk at saka tinapay para sa mga bata. Ayan. Ito yung mga gamot nilang binili ko. Ayan. Naging epektibo naman. Paracetamol, amoxicillin, lagundi. Ayan. Tapos yung vitamins. Ayan. Ayan po yung kanilang ABCD. Yan po ang TV nila sa gabi kasi wala naman pong kuryente dito. Ito na lang pinagmamasdan ng mga bata pag gabi.